Wow. Kumusta mga katropa? Welcome back to Macy Eats. So for today's mukbang, nagluto ko dito ng pork nilaga. Mga katropa, huwag natin itong patagalin. Kumain na tayo. Karang kabalan ko po mga tao po. Karisin ko lang ito. Sarap yung may sausaban na toyo tsaka may sili. First bite po mga katropa. Sarap ng sabaw. Wow. Lambot ng taba. Kahit hindi mo ganong nguyain.